is Friday. It's a plant day. Punta tayo doon sa mga tanim mamaya guys. Tingnan natin kung anong meron doon. At kung makakita tayo ng kakaiba na magmukhang galing sa ibang planeta, ayun ang pipiliin natin kung meron. Tingnan Galing natin. sa Pluto guys at Mars. Yung mga galing sa Pluto at Mars na tanim, maghanap tayo guys. Meron ba kaya nun? Tingnan natin ngayon. Okay, today is Friday and it's November 12. Ayan, nandito Yung tanim tayo. ng alien ang hanapin namin guys. Ayun, yung tinanim ng alien. Baka maganda. Tingnan natin doon sa dao kung meron na magandang. Dito na naman tayo sa ating pwesto ng mga plants. Ayan, yung dati nating gawi, pupuntahan natin, bisitahin at tingnan natin kung anong mga plants ang meron sila. Eto na guys. Oh, pinagpawisan ako. Galing na kaming namalengke. Kaya pinagpawisan. Eto na, tingnan natin ang update. Uy, wala na talaga. As in zero na. Kasi binakura na nila. Kasi nabakura na, na-develop na dyan kasi merong maputik dyan. Hindi naman nga maganda. Hindi sila komportable dyan. Ayan, market day ngayon, kaya medyo busy dito sa dao. Ayan, kita nyo, dahil sasakyan. Ito yung integrated bus terminal ng Tagbilaran. Dito ito sa dao. Ayan, yung mga tanim dyan. As you can see, ay medyo may mga nagtatanong-tanong na sa mga fence. Tingnan mo, nakadikit sila sa fence. Oh. Meron nang nag-curious kung magkakano ang pricing nila. Ayan oh. Uy, ano ba ito? Nagre-reflect sa video. Oh, diba? Anong meron dyan? Ay, Manoy! Yan yung... Uy, yan si Sir Lapu-Lapu, uy! Hindi siya yan. Hindi siya yan? Hindi. Mas matanda yan. Ayan o, mga tanim. Ako, si Sir Lapu-Lapu, hindi tayo nakapunta sa kanila. Siya nga yata eh. Ayun, doon may Meksikano, mga dapat bentahan nila doon. Meksikano? Meksikano na malaki doon doon. Wala, ganun pa rin. Ganun pa rin, wala naman masyadong rare dyan. Wala. Ganun pa rin. Ordinary lang. Walang plant na galing sa Mars or sa Jupiter. Ito ay ordinary lang na katulad din ng dawi. Ang dati. Ano ba yun? Nagpupulol ako. Ayan o. Diba? Oh. See? Kita mo? Okay na. Yan ang update guys. Wala. Kabili na ng tricolor yun. Bebenta na niya. Baba ako. Baba tayo sa clip na. Ito na.
Ano ba to? Nakahubad. Nanginit-init kasi guys. Good morning, happy weekend. Saturday today. Nag-almusal namin, you know. Yun, oh, malapit nang maubos. Malapit na rin maubos. Kanin. Nagkanin kami today, ah. Ayan, kasi laging reklamo nung pamangkin ko sa Ilocos pag nakikita niya. Sabi niya, bakit di kayo kumakain ng kanin? Hindi naman, kumakain naman. Lagi-lagi, araw-araw. Ganon, hindi lang minsan sa umaga. Ganon. So, hindi ko pa alam kung anong gagawin natin today. Malalaman niyo mamaya. Hi guys! Andito tayo papunta sa City Hardware. Mamili na naman tayo ng pangangailangan natin para sa continuation ng development ng ating anong tawag yun? Ating bahay. Bahay. Yan. Ng ating bahay. Bahay-bahayan. Okay, let's go. Tingnan natin ang City Hardware pero hindi ko i-promise na makapag-video ako doon kasi minsan ay may mga magbabawal. Minsan naman pwede, minsan yung ganun, ewan ko, bakit ganun hindi pare-pareho. Meron yung time na okay, may time na hindi. Yan lang talaga ang buhay, no? Na? Timing lang. Weather lang yan. Weather lang. Okay, patayin ko na ito. Nandito kami sa gasoline station. I-off ko muna. Kadang para sa plywood na marin na ano. Oh, Pwede yan. pwede yun. Kasi matapakan man ng ano yun. Ayun, pwede yun. Bigyan naman natin ng skeleton yun. Pagkatapos, Kaya nga. Yung ganyan din. Pangalan nito, yung metal. Saan natitawag ini? paring. Ayan. Paring, ito. Metal paring pod. Anong klase yung metal paring, ma'am? Yung double, single? Ala, bot. Katong pareha sa atong ipalit dire. Katong baga bitaw. Oh, ala, metal tracks ito. Metal curve. Ayan. Ito, metal paring. Dito? Yan. Mura yan, di ba? I-treat na lang ninyo, sir. Magsulignom kayo, sir. Sulignom. Hindi, meron Oh. binili na yung ganito na Kasi nakatreat naman to. bugat kaayo itong binili na kong ganito. Pagka-assemble sa cabinet, okay man siya nung una, pero may kadugayan na. Bukbuk. Nagbukbuk lagi siya. Mas maganda, sir. Ito, I-treat na magkano, lang no? ninyo, sir. Ito ito sulignom. Hindi, mabigat yan. Hindi mo ba? Ay, Si mora pang- ano gyapon. yan, Pambangka. Oh, pangbangka daw yan. Uy. Kasi mayroon akong nabili na yung bugat kaayo mo. Ay, paano niya kunin yun? Ay ko, pataggalan nito. Ayan yung mga para sa closet, guys. Closet door, oh. Pwedeng yan na ang pintuan ng ano. Mga cabinet nyo, closet. Ano? 861, 965, ilang piraso. Mga pagkatira siya. Oh. Ayan. Kahit dalawang piraso na pala ito. Ayan naman pala eh. So, yung isang ganito, dalawang piraso. Maganda na. Mas maganda ito na lang kunin natin. Ah, 800 ka na? 800. Ano ba? 860, 861. 861. Ayan. Ah, okay. Ano pa? Yung Ano, yung magtapat sila rito. Tapat dito. Ito po, lower lip. ano unsay tawag ana hinges? Hinges, ma'am. Oh. Kani. Pansad hinge. Kani, nga na ang forma. Nga na Ganito ito. yung level sa ano. Oo, nga. Kasi pangit ko ngayon, kikita yung plywood. Ayan nga. Kani. Okay. Pangalan nito, kanya. Shelves. Ito guys, ang pricing nito.
Meron? 2,590 yan. Okay. Dili mo, oh. Stop kaya dismantle yun na lang kunin natin. Kita, oh naman di ay. Apat na unit. Ang galing ng mata nito. Grabe. Oh, at least na. Very good. Ano? Okay, thank you. Thank you, God. Thank you. Okay, let's go. Nagkuha ng konting materyales. Yung gagawing closet and para sa flooring at saka para sa walling na metal blocks. Ayun, at saka nakakuha ako ng shelf for my shoes. Ayun na. Ulan na. Dalian natin. Ayun na. Okay. Salamat. Thank you. Salamat. Ulan na. May tapos na tayo sa City Hardware. At hindi nyo ma-feel yung nafe-feel ko. I'm so happy kahit konti lang na materials na makita mong mabili mo. Pag sarili mong bahay ang ginagawa mo guys, parang iba ang fulfillment. Kahit pa utay-utay, kahit pa unti-unti lang po dahil mahina po ang kalaban. Kaya pag may nabili na mga materials na ganyan, masaya ako. Na-inspired ako. Oo. Ikaw, Papa? Ay, oo. Na-inspire po talaga. Nakaka-inspire kasi unti-unti makita mo yung bahay mo gumaganda, unti-unti matatapos, di ba? Kaya parang isang great fulfillment talaga. Nakaka-relate po ba kayo doon sa may mga bahay na ginagawa? Kahit pa unti-unti ay nakakaraos din. Nasuki ko ng prutas, kay fruit ko doon. Bili tayo ng prutas. Dami yata ng stock na yun. Para ako nakaluto guys, nagluluto pa ng plant. Ayan. Kasi nagluto ako ng pang crispy pata dito. Hindi pa malambot. Tagal. Yung crispy pata mo yung gabi. Ayan guys. Diba, nandito na kami sa bahay. Nabili na namin materials. Babalik kami para din sa flyboard. Dito kami sa kabilang hardware. Kasi wala sila na pang-mating. Doon kami sa Linson, sa Daoma, sa ATM. Closing time na guys. Anong oras mo na? Ginabi kami. Pag-close na sila. Ang oras na ay 5:47. Hindi pa sila mag-close, oy. Ay, hanggang 7 pala to, no? Oo. Tingnan mo. Dami, pero ang dami pa rin. Diba? Busy ang mga tao. Weekend kasi ngayon, Saturday, see to eat na may makain bukas dahil siyempre magsasalo ng mga anak. Andun tayo lahat sa bahay bukas. So, ayan. Ultimate chip, Mili, Oreo. Ayan. Yan ang mga pangkain na naman. Ang reyna ng mga pagkain, matakaw. Tama ba yung matakaw? Naman, normal lang kumain tayo ng umaga. Ha? Normal lang kakain tayo ng umaga, no? Okay. Normal lang daw na kumain ng maigi sa umaga. Kasi, syempre, pagka later na, marami na tayong gagawin after maka-breakfast. That's why. So, ayan. Masarap yung Lucky Me muna yan. Chicken Mommy ngayon. Okay, black coffee. Black coffee kami guys. And then, yung iba na gusto na maggatas, maglalagay na lang mamaya. Tapos toasted bread. Ayan, walang kanin today na naman. Tapos yan, kung sinong gustong magpalaman ng peanut butter, we need peanut butter for our
health. Okay? So, magkita-kita tayo mamaya guys, announcement, mag-live kami later, mag-live kami this morning and then this afternoon, okay? See you there guys, magpa-shoutout ako, kung sino yung magpa-shoutout ay mag-comment down below. Thank you so much, and you see this, wow, that is very good omelette I have cooked, okay? Sige, kita-kita tayo sa live mamaya, live streaming. At least, nakakita na kami ng iba't ibang mga halaman. Tapos, nakakain na. And then ngayon, ay nakabili pa ng mga materyales. Oh, di ba? Tapos na, pagka diretso na naman trabaho pagkatapos nun. Mag-edit ako, upload, then making videos, gano'n na naman gagawa ko, trabaho. Ay, naku, ang daming gagawin. Ang daming ginagawa sa buhay. Okay, bye-bye. See you again next time, guys. Bye-bye. Thank you for everything. Thank you, Lord God. Thank you, eternally, Lord Almighty. With a quad HD resolution. As you'd expect with those kinds of specs, it looks great and feels very fast and responsive. It's got HDR10 Plus support for movies and video, and even though this isn't an OLED panel, the contrast is still very good and absolutely nothing to complain about. Samsung has also upgraded these stereo speakers on these tablets, and they actually sound better than the ones on my 2020 iPad Pro, which is... Okay. Wow. Oh, dahan-dahan. Baka magunting mo yung jacket. Yes, pamaskong maga. Yes, may Christmas is so early. Guys, nataranta. Di alam buksan paano. Oh my God. Masukat tayo nito ha. Tagal naman. Grabe naman pagka-take. Ngayon pa na. Pagka nataranta yung magsusuot ng ano. Oh my God. Ganda, magupit mo yung nasa loob. Ang hirap naman. Grabe naman to ay. Sobra ay. Ayan. Oh. Ayan. Whoop. Ayan. Well. Oh. Ganda pa. Wow. Mukhang maliit. Hindi ko na nga. Ang liit pala guys. Ay, crop top. Large na. And then ito. Ay, ang liit. Ang kaptap ka mo na ka. Crop top, oh. Crop top. Oh, ganda. Gucci yan? Gucci. Wow. Original Gucci.